Labi ng isang Manila Police at isang babae natagpuan na. Ang ulat mula kay Jenica Tamundong. Jenica, konektado ka na. Natagpuan na ang labi ng isang Manila Police at isang babae nang may police informant sa isang ilog sa boundary ng Manila at Navotas City. Kinilala ang biktima na si SPO Jofrido Panlilio na may tama ng 5 bala ng baril. Sa kabila nito, hindi naman malinaw kung ang napaslang na babae ay ang kausap ni Panlilio bago ito nawala. Si Panlilio ay iniulat na nawawala pagkatapos ng isinagawang anti-drug operation sa Isla Puting Bato ng nasabing syudad noong nakaraang linggo. Ito po si Jenica Tamundong ng Lyceum of the Philippines University, Manila, nag-uulat para sa PBS Radyo ng Bayan, Konektado Ka. Hinigpitan na ngayon ang seguridad sa Cotabato City habang hinahunting ng mga otoridad ang pumatay sa isang consultant ng Interim Governor Mujib Hatamad. Ayon sa